Excuse me po. Ako po si Mike Enriquez. Nag-uulat. May bagyong paparating sa Pilipinas. Pero ang Pilipinas, lumalayo sa bagyo. Yan po ang ating headlines ngayong gabi. May umaga pala. Sorry. Everyday na nag-check ako ng weather forecast. Pero nung Friday, nakita ko merong paparating na bagyo. So nung Friday pa lang, sobrang nag-pray na ako kay Jehovah. Na, Jehovah God, sana po kung meron mong paraan para mailihis yung bagyo o kaya naman, huwag naman sobrang mapanminsala talaga sa ayaw ng kasal. Tulungan niyo po kami na maging masaya pa rin, maging positibo pa rin kahit na bumabagyo. At yung safety ng mga kapatid, sana ma-ensure. Sabi ko, Jehovah, salamat. Salamat talaga. Siyempre, expect ko na, ayun, maging successful yung wedding namin. Kasi isang beses lang ikakasal sa buong buhay. So, kahit na may bagyo, think positive pa rin kami. Kahit na bumahaman, kahit na kami lang at yung magkakasal, tutuloy pa rin namin. Ang hindi ko malilimutan, ang alam ko talaga ay siya yung sagot sa mga panalangin ko. Natatandaan ko no, na yung time na pumunta sa hospital, sina mama, saka yung tita ko, si Tita Pres, nagpaiwan ako sa kotse. And kinausap ko na matindi si Jehovah. Sabi ko, gusto ko makita kung sino yung kalooban niya. Alam ko 100% sasagutin ako ni Jehovah. Hindi ko lang alam kung kailan. There's no words to show you how. No song that's come from David's crown. I'll take my soul, pour it out at your feet. I wait patiently for you. Mahal, this is it. I mean, kasal na natin. Kahit masamang panahon, bagyo, tuloy lang. Salamat sa pagmamahal mo. Salamat at tinanggap mo ako sa buhay mo. Expect mo na mamahalin kita ng lubusan. I love you. Right to my last breath rolls in. Oh, I am yours, you are mine. Pero after 2 to 3 weeks, anniversary yun, kumakanta ako. Lumapit siya. Nabutan niya ako ng bulaklak, tapos nagtapat siya at nagpaalam in front of many people. At di lang yun, nagpaalam din siya sa mga magulang ko. Ang una-una ko naisip, Jehovah, ito po ba yung sagot niya sa mga panalangin ko? So without a doubt, siya yung sagot sa mga prayers ko. Oh,
Someday we'll see what forever means. I love. Someday we'll see what forever means. My love. Someday we'll see what forever means. My Salamat, dumating ka sa buhay ko. Kaya bilang sukli sa lahat ng pagmamahal at kabutihan ni Jehovah, mamahalin kita ng tapat hanggang sa paraiso. I will forever and always put you